Ayos mo ko. Una na lang yan, Gardy. Garby. Kaporma mo, eh. Kung kalpin. Labentador ka mo. Girls Bentosa, J. Batak. Cameras ka niya na ano basa. Wah. Bah. Bumbong bansa ang vlog, Brad. Ano? Panche vlog, bumbong bansa yan. Baka ayaw na mga bento sa gaya. Okay, mag-iip siya. 30, salud 14. May pa niya ganyan, Mas. Saan na yan? Wala Sayang. mo, bro. Wala mo, bro. Ba? Yan, ipangin pa tayo kanina. Balo yung gawin ta kanina. Ay, sakto yun. Ano ba yung bagay? May pa yan dito. Yeah, mag-promo yun eh. Mag-promo yun ba? Nepoy. Promo, ano dinalan? Ay, hindi na pala. Kahit ba dyan basketball? Alam mo bro mo. Wala niya muna, pero... Mag-promo yan. Nalala mo. Presyong kalagura. Nepoy na eh. Kaya ni Dakalan. Dangalan. Stephen, no? Pati solo ka, di mandala, Nepoy. Yaman yan. Eh, sa solo. Yaman yan. Medyo lang ako rin. Wah, itik niya, may dino ko. Nandilo na ako rin. Dino na ako, adreso ako. Di pa kayo minunta mo na. Mga. Punta pa lang mo eh. Ay, mas baka tayo siguro. Ay, di na Baka pala buwan kayo din. dito, no? Ayun, Tepo. Di ba? Basta ba? Bagsi ka? Link. Ha? Meron ka? Yan eh? Gas ka pa? Wala may therapy? May therapy? Hindi ako pumasag eh. Saan sila? Kota malaki ko bro ati kay masakit. Baga kayo mo bro alam masakit. Diyan rin yung ata. Yan nito. May mahit na ako. Hindi lang tayo warm up. Hindi naman mo. Saan na naman? Bagay na ba ako? Aba ako. Yan pa may dilo pa. Dilo na ako. Obi sa promo. Amal na yun eh. Siya naman dalin ni Boy ba? Promo yan yung ano promo. Ang promo kayo, marangalan mo yun eh. Di ba rin? Oy ang mga naka-live. Uy, ba? Balik ba? Kaya ba naman? Guys, dito po tayo sa Santa Cruz. Ayan, San Dating. So ito po ay Maramihan Bentosa sa mga tropa. Ayan. Unang-una po si J. Batak. Kung GCB sabi niya, dumigulat ka naman. Si Hindi. Gigas, tingaliwa, lumilandahan ng tingin. Ice boy! Mission niya. Yabi na ito boy. Ang malala sa akin, maluklok ang kanji. Hindi na yan, mapakaligaw. Ano yun? Oh, ano yun? Spasang lang. Paring lang. Ano? Ano boy na yan? Ako na nga bulit ko yun boy na yan. Ako mag-chat. Alas na ako yan, masalita. Dilo na ako kasi nito eh. Boy ha? Na? Ano? Shoulder blade oh. Shoulder blade. Ano ba mantok ang boy? Yan, ano ito? Pakatawin mo. Akay mo nga. Akay mo ng paylo. Ano ba yun? Yan tayo, nagre. Yan o. Pamasal sa naman. Asan siya? Yung mga... Hey boy. Ay si boy? Nagpilada ako bago ka. 30 tao. Maninin mo. Dinanda ko yung tao siya. Dobre. Hindi nagdadak mo eh. Wow, wow. Ay, hama boy. Puno kami. Ay, dahil Awalo kayo. Yung boss niya, Boy, ano magagalaw boy? Ako ito boy. Babalbal ko baso boy na eh. Babalbal yung baso. Pati kinutra. Posisyon mo. Yan. Ito posisyon mo yung nakakakain. Ito posisyon mo yung nakakakain eh. Ready na yan boy. Sige boy na yan. Ito posisyon mo yung nakagalaw na eh. Yan. Okay na yan boy. Yan ko mani ka rin yung panginin eh. 2 oras. Ano lang? Yan natin
Dami ko lang mo eh. Siyempre, pangalim na yan eh. Marampat ka nga puro ano eh. Puro... Hindi na nakakayanin nyo. Mami, asa. Sabi, pantuya po ito. Baso. Nakakalo. Magalo. Hindi po ito may sisip na ito. Halik niya. Mamalisi ka, mamalisi ka. Sige na yan. So, boy, boy. Kung kaya na boy, na boy na eh. Sige. Siyempre, ano yun? Ayos mo. Yaman yan. Yaman ko Ano yan? Pumapala ko kanya po, Jay. Wow. Good ka, ano. Pag siya matuloy yung lahi, yung sulta, ating problema. Dapat medyo light yung color na. Oo, nung dark ka kaya, ito yung problema. Kaya baga ako niya. Sigarilyo. So, nung tayo, Ken market ka niya eh. Pag siya minulong itong bentosa mo, yung problema ko dito. Ilang minuto yan, boss? Mga 10 minutes. Ngayon pwedeng gala. Boy, ka boy! Maragbagyo. Malabulante boy! Kapantay. Puro pera pwesto ko mo. Relax ka pa, relax ka po! Oras na pa. Oras na pa. Kaya mga sakab. Hindi ka, sasakab. 4:30, 4:40.